Welcome back mga ka-DIY. For today's video, alam nyo ba kung ano to? Ayan no, Intel, Joke. Intelligent Power Inverter. So marami kasing nagtatanong about sa inverter na to. So ngayon, susubukan natin if worth it ba tong bilhin or totoo ba siya mga ka-DIY. Pero ayun no, puro Chinese yung nakasulat, walang English. So ayan, inverter to, 12 volts in, yung wattage niya walang naka-check. Pero baka familiar na kayo dito pag nakita nyo mga ka-DIY. Ayan. Actually, matagal na to sa akin. Hindi ko pa lang na-testing mga ka-DIY. Ngayon ko pa lang siya matetesting. So, ito ay CJ600Q. CJ Chano. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun. Yung output niya is sine wave. Based dito, pure sine wave siya mga ka-DIY. Tapos yung rated power is 600 watts mga ka-DIY. So, DC to AC power inverter. So, subukan natin kung totoo ba siyang pure sine wave tsaka worth it ba siya sa presyo niya mga ka-DIY. Yeah. Wait lang buksan natin ang box. Pag pala binili nyo to, ang laman niya sa box is ito, yung DC connector niya, yung mismong power inverter. May iba-ibang version pala to. Ito yung 600 watts. So, tinry ko muna yung maliit mga ka-DIY. Yan. Tabi muna natin. Tsaka, yung manual. Ayan. Kaso yung manual niya, pure Chinese. Walang English. Kaya, ayun. Bahala na lang kayo. As is naman yung paggamit niya eh. Ito, hindi ko alam kung ano to. Ayan walang maintindihan eh. Yung link nga pala nito mga ka-DIY, ilalagay ko lang sa video below. So, check nyo lang sa video description kung saan ko siya nabili. Shopee lang naman mga ka-DIY. Para ma-test natin mga ka-DIY, kakabitan natin ng DC input. Ayan. Tanggalin natin yung tie wrap nito. Anong gauge ko na? 2.5 mm. Ayan para sa kung gusto nyo malaman kung anong size ng wire na kasama niya. 2.5 mm mga ka-DIY. Pwede na sa 65 watts. 65 watts lang naman to eh. So, kaya na yun tingin ko. May fan na rin siya mga ka-DIY. Tapos dito yung DC input. Ito yung AC output. Tapos indicator niya, on-off switch, tsaka yung AC out. Yun lang, basic inverter lang mga ka-DIY. Siya nga pala mga ka-DIY, kung bago ka sa YouTube channel natin, please don't forget to subscribe kung nag-enjoy kayo sa mga content natin. Yun. Yan. Kunin ko lang yung battery ko mga ka-DIY. Mga ka-DIY, ito yung battery gagamitin ko. So, alam nyo na to, sa mga ginagawa nating solar generator, ito yung battery ginagamit ko. So, yung gagamitin kong wire, manipis lang pero hindi ko naman siya i-full load test lang. So, manipis lang muna. Mamaya ko napapalitan ng makapal mga ka-DIY. Ayan. Positive. So, ito yung positive. Kita nyo ba? Yan. Tayo natin i-power on mga ka-DIY. Yun! Buhay siya mga ka-DIY. Bale una, magre-red muna, tapos magbi-beep siya. Pagka-beep niya, ayan, naka-green na siya. So, patay ulit natin. Kunin ko lang yung multi-tester mga ka-DIY. So, mga ka-DIY, i-check natin yung voltage niya. So, ayan. AC. Tapos, tingnan natin. I-power on ko ulit mga ka-DIY. Yun, tumunog. Tapos, tingnan nyo yung voltahe. Ay, nakailaw kita nyo ba?
Yan, kita na yan. Yun, 227 true RMS AC mga ka-DIY. Ngayon, ang tanong, gumagana siya. So, meron tayong 220 volts, 227.5 volts AC, 50 Hz yung frequency niya. Tapos, yung cycle niya is 50 naman, halos 50. Yan. So, gumagana siya as inverter. So, from DC, yung battery natin, kino-convert niya into AC. Kaso, ang tanong ngayon is, pure sine wave ba siya? Baka mamaya, dahil cheap Chinese inverter to, modified sine wave lang pala yung output nito. So, tetestingin natin kung pure sine wave siya gamit yung mid-shift tester ko doon na gagamitin natin. Mas madali sana kung may oscilloscope, kaso para makikita natin yung mismong sine wave. Kaso medyo mahal yun mga ka-DIY, tsaka yung mini version wala rin ako eh. So gumawa tayo ng DIY tester para matesting natin if pure sine wave ba siya mga ka-DIY. Mga ka-DIY, tinagilid ko lang ha, kasi yung pag naka-flat siya, nagre-reflect, so dumidilim yung video natin. So, para i-test natin kung pure sine wave siya, kakailanganin natin ito mga ka-DIY. So, ito is isang full bridge rectifier na all-in-one. Yan, full bridge rectifier yan. All-in-one na nga lang siya kasi one package. Tapos, nilagyan ko lang siya ng filter capacitor para smooth niya yung DC output. Yung AC output nito, ipapasok natin dito. Tapos, yung lalabas is DC, which is mame-measure natin. So, itong kulay blue, yan yung AC input na isasaksak natin sa inverter. Tapos itong black at saka red, yan yung DC output na ikakabit naman natin sa multimeter. So, ayun. So, paano ba natin malalaman kung pure sine wave siya gamit ito? Kapag kasi pure sine wave inverter, meron siyang tinatawag na peak voltage. Yung nami-measure kasi natin kanina, di ba? True RMS. So, root mean square voltage yon. Yun yung 227 volts na nami-measure natin. Pero yung peak voltage nun, mas mataas kesa doon. So, ito yung image na para makita nyo kung ano ba yung peak voltage. Tsaka, kung gusto nyong malaman more about sa RMS, ano ba yung RMS voltage? Yung RMS voltage, yun yung nami-measure din natin sa outlet. Yun din yung nami-measure natin dito gamit itong multimeter. So, yung peak voltage, hindi natin mami-measure gamit ito. Pero gamit itong bridge rectifier na to, maki-measure natin kung ilan yung peak voltage na yon. So, if yung peak voltage na yon is more than 300, ibig sabihin, pure sine wave siya. Kasi if less than 300, hindi siya pure sine wave. Bakit? Kasi ang modified sine wave, di ba, square wave siya. So, mas mababa yung peak voltage niya compared sa pure sine wave. So, check nyo tong image na to na ipopost ko. Ayan. Yan yung peak voltage comparing ng modified sine wave inverter tsaka pure sine wave inverter. So, yung pure sine wave inverter, mas mataas siya kesa sa modified sine wave inverter. Yung peak nila mga ka-DIY. So, yung peak, yun yung i-measure natin gamit itong bridge rectifier. Bale, i-convert natin siya para ma-measure natin in DC. Ano lang to eh, kumbaga yung AC gagawin naman nating DC ulit. From DC, pinasok natin sa inverter para maging AC. Tapos, yung output niya na AC, gagawin natin DC ulit para ma-measure natin yung peak voltage gamit itong bridge rectifier mga ka-DIY. Yan. So, pwesto ko lang yan dyan. Tapos, ikabit ko na tong sa multimeter na probe. Tapos, iset natin sa DC, mga ka-DIY. So, dapat ang ma-measure natin na DC voltage galing dito na kinonvert natin yung AC is more than 300. So, testingin natin mga ka-DIY. Oh, ha? So, ayun. Hintayin lang natin mga ka-DIY. Yan. So, 319 volts. Kasi may voltage yung capacitor eh. Kaya yung mataas bumaba pa siya. Pero ayan, dyan na yung stable voltage niya. So, ayan yung peak voltage. Kumbaga, yung peak ng AC volts na nanggagaling dito, kinonvert natin in DC para ma-measure natin gamit yung multimeter. So, yun yung peak voltage natin. Kinonvert lang natin yung
yung AC into DC gamit ito. So, ang peak voltage natin is 3.18.9. So, more than 300 volts mga ka-DIY. So, isang prove na yon na pure sine wave siya mga ka-DIY. Kunin ko pala yung modified sine wave ko na inverter para makita nyo yung ganitong testing din para ma-compare natin. So, ito, more than 300 pure sine wave kasi nga mataas yung peak voltage ng AC, yung pure sine wave, kesa sa modified sine wave. I-compare natin sa modified sine wave mga ka-DIY para makita nyo na mas mababa yung peak voltage. Wait lang ah. So, ayun mga ka-DIY, ito yung modified sine wave ko na 150 watt inverter. Meron din siyang battery. Separate na lang para hindi na ako mahirapan. Medyo backlash nga pala siya kasi may paggagamitan sana akong project kaya nabaklas ko na siya. Ngayon, ikabit ko yung battery para mabuhay siya mga ka-DIY kasi ngayon patay pa siya. Para lang ma-compare niyo yung peak voltage kapag modified sine wave. Kanina nasa 320 yung peak voltage natin. Kasi pure sine wave siya. Ayan, pure sine wave. Ngayon, check naman natin yung modified sine wave na inverter. So, ayan, mga ka-DIY, buhay na siya. Buhayin din natin yung multi-tester natin. So, same setup, same tester, ito pa din. Dito ko lang isasaksak. So, ingat lang kasi may mga open wire tayo. So, ayan, tingnan natin yung reading niya mga ka-DIY if bababa pa yan. So, isang way lang to ha para ma-measure natin if pure sine wave ba siya or hindi. Kasi mamaya, bubuksan din natin tong pure sine wave inverter na to para malaman natin yung components niya sa loob. Kasi madali naman ma-distinguish kung pure sine wave siya pag makikita natin sa loob. So, ayan, stable na siya. 295 volts DC yung na-measure natin galing dito. So, mas mababa compared dito sa pure sine wave inverter mga ka-DIY. Ayun, hindi na siya tumataas. So, ayun. Try natin ibalik dito mga ka-DIY. Buhayin ko lang yung AC. Buhayin ko 295. Tsaka, check ulit natin tong kabila. Oh, 318, 19. Halos 320 mga ka-DIY. So, dito sa testing na to, tingin ko pure sine wave na siya. Kasi dito pa lang nakikita mo na mas mataas yung peak voltage niya compared dito. Based nga dun sa picture na pinakita ko sa inyo, kapag pure sine wave tsaka modified sine wave katulad nito, yun kasi yung iniiwasan natin maging japekto na modified sine wave lang pala. Yun, yung peak voltage mas mataas. So, nasa 319, 318 to 320 yung peak voltage natin dito. Kapag i-compare naman natin sa outlet, pwede rin natin subukan mga ka-DIY. Ilan ba yung peak voltage galing sa outlet natin? Kasi, medyo malapit doon. Wait lang Hindi ko makasaksak na to. Ito mga ka-DIY, isaksak ko siya sa 220 outlet. Oh, yan yung peak voltage na na-measure naman natin sa 220 volts outlet natin AC. Ayan o. So magkalapit sila. Yung peak voltage galing sa outlet natin is 325. Dito naman is 319 to 318 peak voltage. Ito, dahil modified siya, mas mababa. Yung outlet natin, ano rin yun, pure sine wave. Same sila nito. Kaya mataas din yung peak voltage galing sa outlet. Ayan o. Pareha silang mataas. Ito, since modified sine wave, mas mababa yung peak voltage niya. So, ayun mga ka-DIY. Next naman is buksan natin para makita natin yung mga component para maging sure pa tayo na pure sine wave talaga tong power inverter na to mga ka-DIY. Yan. So, linisin ko muna mga ka-DIY and then open natin.
Mga ka-DIY, kung gusto niyo palang malaman ulit yung about sa RMS, ano ba yung RMS, yung true RMS, ano ba yung peak voltage, may ililink akong video below, tapos check nyo na lang yon. Kasi pag chinek nyo yung video na yon, mas maliliwanagan kayo kung ano ba yung RMS. Bakit yun yung na-measure natin sa outlet natin gamit yung multimeter at hindi yung peak voltage, mga ka-DIY. Pag kasi di-discuss ko pa dito, masyadong mahaba na eh. Ang purpose lang naman natin sa video na to is malaman natin if pure sine wave itong mumurahing inverter na to. Pinakamura kasi to na nakita ko na pure sine wave, mga ka-DIY. Tapos siya nga pala, kung nag-enjoy kayo sa mga YouTube video natin, please don't forget to like, share, and subscribe para mag-grow pa yung YouTube channel natin, mga ka-DIY. So ayan, naligpit ko na, natanggal ko na yung mga battery at wire. Bubuksan naman natin ngayon. So ayan, ilang screws lang naman 'to eh. Kaso nakaano siya, yung mga MOSFET niya naka-connect sa mismong case. So try natin baklasin, mga ka-DIY. Yan, mga ka-DIY, nabuksan na natin. Hindi ko na siguro tatanggalin to. Mahirap kasi ibalik to eh. Kasi may clip yan sa loob. Na-try ko na kasi yun, nakaipit yung MOSFET. So kapag tinanggal ko pa to, mahirap ibalik, mga ka-DIY. Lalo yung nasa may bandang gitna. Ang hirap niyan ibalik eh. So tingnan nyo na lang yung mga components. Ayan o. Ngayon, tingin ko, sure na ako na pure sine wave inverter to. Bakit? Kasi meron siya nitong board na to. Ano ba tong board na to? SPWM signal generator yan, mga ka-DIY. Ano ba yung SPWM? Ay, SPWM. Tama, SPWM signal generator ata yun. Basta yun. Yun kasi yung nagge-generate ng signal para maging AC itong inverter na to. Actually, pwede kang gumawa ng mag-convert from modified sine wave inverter, gagawin mong pure sine wave inverter gamit yung ganitong board eh. Yung kailangan mo lang nung SPWM signal generator. At tingin ko, ito yung board na yon. Tapos, after nito, nakikita mo may malalaking capacitor tsaka inductor. Gamit niya yan para mas smooth yung signal ng AC eh. May filtering capacitor yan. So, ayun. So, dito pa lang sa pangalawang checking natin na to, sure na ako na pure sine wave to, mga ka-DIY. Kasi kung ikukumpara mo to sa modified sine wave, wait lang, kunin ko yung isa. Ito, sa pure sine wave, mga ka-DIY, ay, modified sine wave, mga ka-DIY, kita nyo, mas konti lang yung component niya sa loob, di ba? Wala man lang siyang filtering capacitor na malalaki. Tapos wala rin siyang SPWM signal generator, mga ka-DIY. Sobrang konti lang ng components niya. So, doon, sa dalawang comparison na yon, ito, modified sine wave to kasi less component yung laman niya. Mas komplikado yung pure sine wave. Kasi nga, meron pa siya nung, ayun, SPWM signal generator. May ililink pala akong video din below para malaman nyo kung ano ba yung SPWM, paano ba nakakagawa ng pure sine wave gamit yung SPWM signal generator na yan. So, check nyo lang yung video link below kung interesado rin kayong malaman about dito sa board na to. So, ayun. So, dalawang test tayo, mga ka-DIY. Gamit yung
DIY tester natin para ma-check natin yung peak voltage, pasado siya. Sa components checking naman, if pure sine wave siya, ayun, check, pasado rin, pure sine wave nga din siya. Pero kung may oscilloscope ka ka-DIY, mga ka-DIY, mas madali yun kasi makikita mo talaga yung sine wave. Since wala pa tayo noon, siguro soon magkakaroon din tayo mga ka-DIY pag nagkaroon tayo ng budget. So, ito, yung mga components niya, ayan, meron siya nito. Pure sine wave inverter talaga siya. Ang ano na lang, mas mura kasi siya, so probably hindi siya ganun ka kalidad. Kumbaga, saan tayo mababawian nun? Posible yung mga components niya, hindi katulad ng mga mamahalin na snat or snadi, yung mga ganong inverter. Di ba ang mamahal nun mga ka-DIY? Ito, mas mura. So, dyan ka pwedeng bawian nun sa durability ng mga components na ginagamit. Urig ba yung mga components? Siyempre, tingin ko, mumurahin lang din yung mga components. Kasi madali lang naman gawing pure sine wave eh. Kailangan mo nga lang yung SPWM generator na yun eh. Signal generator na yun. Yung modified sine wave mo, pwede na maging pure sine wave. Tapos magdadagdag ka lang ng filtering system para mas smooth yung signal. Low pass filter, yun yung part na yun, yung may malaking capacitor diyan para smooth yung signal. So, pasado siya as pure sine wave. Ang tanong na lang is gaano katagal or gaano katibay siya. Ang recommended ko siguro since 600 watts siya, gamitin mo na lang to siguro 50%, mga 300 watts. Baka tumagal siya mga ka-DIY. Pero kung 600 watts to tapos sinasagad mo ng 600 watts o kaya 500 watts, baka hindi siya magtagal mga ka-DIY. So, ayun. I-load test din natin mga ka-DIY. Ay, hindi. Siguro sa next video na lang yon, i-load test natin kasi medyo mahaba na yung video natin eh. So, comment lang kayo kung gusto nyong i-load test natin to at bugbugin natin kaso baka masira. Pero tingnan natin mga ka-DIY, comment lang kayo below. Tsaka, kung gusto nyo rin, pag-compare natin siya sa performance sa modified sine wave, ano ba yung difference ng dalawa? Comment lang kayo below kung gusto nyo ng ganong video tapos gagawa natin mga ka-DIY. So, in conclusion, 600 watts CJ Chano na CJ600Q, legit siya na pure sine wave mga ka-DIY. Tapos, ayun. So, kung gusto nyong bumili ng ganito, check nyo lang yung link below. Tapos, yung mga ibang video topics below na pinag-usapan natin, ilalagay ko din sa video description mga ka-DIY. So, sana nag-enjoy kayo sa latest video natin. Please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Thank you for watching.